Di ba terima? Sir? Iya, kita di tahun til. Kilala ko ng tamang ngaran. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Ay, ka ng seksyon. Ba't man dahil hindi ko nakanak nga seksyon niya na oray man yan yung mga tao. Ito nang hingay ninihira. May mga animal na hera yan, ha? Oh, boy, anay daw. Para tayo na bredo dito. Kita na daw kung nakalat atong ngaran. Oo, ugat. Mga ano daw kita. Anay daw. Man, boy, ano man yan, delikado ko man. Ano mataas yan, ngaran. Tara, bibiling daladang lingkuran. Ala, ano, Bini? Saka na, all. Ikaw na. Ay, nga pa rin, may YouTube. At saka rin ka naman. Ay, nice, sir. Ang ka na parang natatalo tama yun, sir. Parang nga nakikiyak ba? Okay, class. Since aton niya na formero nga daw itatong klase, itaton niya na formero nga pagpupanon, magpapakilala ni kita usa-usa. Ano, pagkirikilala na kita. So, kaya naman kung waray-waray na kayaan. Kasi wag mother tongue kita yan na. Okay? Ikaw, nakarin. Stand up. Ay, sir. Ako ngayon ni Venus ni Magulangan. 16 anyos. Na ako yung piliha. Lubang. Okay, sunod. Talk down. Makilala liwat. Sir, ako ngayon ni Mercury. 13 anyos, nakakuya palug. Yan na, itaton pag-aagman, iton pagkilala, iton hayop, gamit like iya-tiil. So, may ako nga tigil drawing ha, green board nga tiil. Tapos, tatawagan ta kamo usa-usa nga kikilala niyo kung ano nga hayop. Klarado? Sige. So, atin ako drawing nga tiil, ako niya, iilinihin hayop. So, kikilala niyo kung ano niya klase yan hayop pa. Ikaw, ano pa ito ngaran? Mercury, sir. Okay, Mercury, stand up. Ako, sir. Ano na siyang hayop? Ay, sir. May maalam. Bulok ay estudyante. Ikaw sunod, Mr. Rino. Mercury. Okay, Mr. Mercury, toktaw. Ano yung nga hayop, ini nga tiil. Kasi yung hayop. Sige, toktaw. Ano dapat mananap? Pwede na ang botsa, nakakilala. Ikaw, anak ka green, toktaw. Ano ba ito ni Maran? Oh, sir? Iya, kita di tahun til. Kilala ko ng tamang ngaran. Ikaw, sir? Paturutod do ka ba't na yung mukuhan? Hindi ka man ngayang diyan pa ako nakilala. Hayop ka! Action.
Pero tulinganan? Yes, sir. Kahit akong telepon nito nga. Asa mga kasunggab. So yun guys, mag-shoutout kami ngayon. Okay, shoutout dyan kay... Sino ba yun bro? Cassandra. Cassandra Jane Yodico. Okay, shoutout dyan kay Cassandra Jane Yodico mula sa Casilion. And then shoutout din kay Fritz Ablay. Mula sa Tagbakan. Ayun, shoutout sa inyong dalawa. Shoutout. Shout out kay Melinda. Shout out dyan sa jowa ko. Shoutout sa... Ano ba din? Oray ba din?